Sige, sasakay tayo ng bangka pupunta ng Secret Weather. Ito na, hahandar na tayo. Enjoy. Yung alon.
Hi guys, dito tayo ngayon sa Secret River. Ito yung karugtong pa rin ng Wawa Dam. So kanina sumakay po tayo ng bangka papunta rito. Siguro mga 10 minutes lang. So malayo pa sana yung pupuntahan natin. Kaya lang hindi na pwede yung bangka pag isang pasahero lang kasi mahal ang singil nila. Kaya nag-drop tayo dito sa Secret River. So baka maliligo na lang siguro tayo dito. Pwede kayo mag picture. So samahan nyo ako guys. Mamasyal tuklasin ang ganda ng Secret River. Dito sa mga paligid pa lang mabubusog ka na sa ganda ng mga bundok dito. Ito isa ko pa rin ng Montalban o Rodriguez Rizal. So kita-kita tayo doon mamaya. Ito guys, kung napapansin nyo yung tubig napakalinaw, kitang kita yung buhangin. Tapos dyan sa taas mayroong bahay, para siyang cottage pero malalaki. Pwede rin siyang arkilahin. Doon tayo sa unahan guys, yung kaunti lang ang tao, tsaka yung malalim na parte ng ilog. Doon tayo maliligo. Kung nyo napapansin marami pong tao ngayon kasi linggo. So wala mga pasok yung karamihan. Kaya kasama ng kanilang mga chikiting ay sumasyal sila dito. Ito guys, kung mapapansin nyo mga bato, ang lalaki ng mga bato dito. Ito yung ilog, pero pag hindi maulan, ano siya, pwede mo siyang daanan. Pero pag maulan dito, abot hanggang dito ang tubig. Mga bato, tapos madulas. Op. So, di dito pwede yung mga may arthritis siguro, masakit sa tuhod. Ito guys, may nasalubong ako dalawang tigre, pero okay naman, mabait naman sila, hindi sila nangagat. So pupunta tayo dun sa unahan. Dito kung napapansin nyo maraming tao. Medyo may kalaliman yung tubig. So mahaba pala to guys, hanggang doon. Doon may mga tinda-tindahan din. Kung bumili ng sesyaria, kung mas maigi kung may baon ka kasi wala yata magtitinda ng pagkain ito. Mahirap mahirap yung daan, pero sulit naman, at least nakakarating tayo dito. Marami palang pumupunta dito guys. Ito, tatawid tayo dito, punta tayo sa may tindahan. Bala ko sana maligo, kaya lang solo lang ako dito wala akong kasama. So mahirap lang hawak ng aking camera. Madulas, baka matumba tayo.
Pag natumba tayo, basa yung camera natin. Dandaan, ingat lang. So babalik na tayo doon sa Bukana, guys. So tingnan nyo, maliit yung daan dito. So masukal. So hindi ko alam kung ba't ako napadaan dito. Doon naman tayo damaan kanina sa ilog. Pagbalik, doon na. Ayun. Dito, andun pala oh. Yan, nandun yung ilog. Doon ako dumaan kanina. So, medyo mahirap ang daan dito. Nakakipot. Matutulis ang mga bato. Kaya pag mapunta kayo dito, ingat. Kasi pag gumulong ka dyan, doon ka sa ilog pupulutin. So babalik tayo doon sa sa Wawa River. Kabang tayo ng bangka doon. Ano padaan. Itong ilog na to karugtong rin to doon. Mga nagko-contribute ng mga malilit na ilog papunta doon sa Wawa. Ito na tayo. Ayun, dito pa rin tayo. Dito pinapadaan sa nakipot na daan. Tayo guys, may kalaban. Takot ako baka gagat eh. Pero okay naman, mabait naman pala. Tumaan lang. Ito guys oh, kita nyo mga damuhan. So masukal. Hindi ko alam ba't napadaan ako dito. Doon ako sa ilog dumaan ganyan. Pero okay na lang to kasi hindi gaano mahirap daanan. Sa ilog kasi madulas. Masakit na yung ko pa, kakatuhod. Nakakapigil na madulas na bato. So mula dun sa Bukana, sa Wawa River, siguro lakad ka lang ng mga 5 minutes, gano'n lang. Kung mabilis ka maglakad, baka wala pa. Makakarating ka na dito sa Secret River, na tinatawag nilang Secret River. Maraming sinaliligo dito kasi malinaw ang tubig dito kumpara mo doon sa Wawa River. Oo, natanaw ko na yung mga bangka guys na dumadaan. Sana may masakyan pa tayo kasi kung wala, malalayo yung lalanguyin natin, hindi kayo lalakarin. Ito na. So, tatawag tayo dito. Det var helt förfärligt.
Dan doon yung bangka. Iniwanan na tayo. Ayun tayo sa kabila. May mga resort din dyan. Yan o. Yan mga resort yan. So napapansin natin ngayon maraming tao. Hindi naman napakarami. Medyo marami kasi linggo ngayon at saka maganda ang panahon. So maraming pumupunta dito. Sinamantala yung magandang panahon. Kasi pag maulan dito guys, hindi po inaalaw ang mga tao pupunta dito kasi baka biglang lalaki yung tubig. Eh kapag napapansin nyo guys, ang daming bangka dito. So walang problema pala ang transportation ito pabalik ng Wawa Dam. So maraming mga bangka. Yung sasakay lang ang hindi gaano marami. Kaya nagtatambay sila dito. Ito, lalapitan natin yung bangka. So walang tao dito, no. And makina siya. So malaki din. Siguro mga 10 horsepower yung makina niya. So malakas. Ito guys, sasakay ka na, makasakay na to ng 11 tao. Tikit-tikit nga lang. Dito guys makikisabay lang tayo sa mga umuwi kasi pag marami kayo 25 pesos lang yun naman babayaran natin. Pag isa 25 pesos mula dito sa Secret River papunta doon sa Wawa Dam. So abang-abang na lang tayo. Pag mayroong umuwi basta sabay na lang ako. Yung mga bangka guys na galing dun sa itaas, karamihan yan galing dun sa Marabibit Falls. May mga pasahero kasi doon na sasakay ng bangka, kaya hanggang doon nakakarating yung mga bangkero natin. Pero may kamahalan nga lang yung bayan.